Punta tayo ng Alabang ngayon at mag-commute lang ako. Ngayon papunta po ako ng ano guys, Greenbelt 5 sa bus station para Alabang. So yan guys, dito na ako sa terminal pa Alabang. Ayan, yung bus na yan, yung sakyan ko. Balik ko. Ito yung Palabang boss. Doon. Sige. Ito ba yung P2P boss? Palabang. Ito pagbayad na ako ng ticket. Sakay na ako ng bus. Papunta na tayo ng Alabang. Lakas ng ulan. Grabe. Lakas ng ulan. Tayo sa Alabang. Thank you kuya. So hintayin ko lang si Elmer dito kasi papunta na daw siya sa Dubai niya ako. So guys, dito na ako sa terminal ng Alabang. Hinihintay ko lang si Elmer dito. Papunta na daw eh. So, susunduin niya ako. At ito ang tamang hintay lang. Ayan guys, dito na yung sundo ko. So, ito yung kaibigan natin na ano. Ay pre, shout out ikaw lang ba? Oo. So yun guys, papunta na kami ng sa village. Yun, ito nga pala yung kaibigan ko. Subscriber natin to. Yan, magpagas na tayo pre. Oo, nandun sa akin. Yung ano kasi yung yung white tube ng Defender, wala daw dun eh. Bakit? Paano kaya yan? Nung kasi inutusan niya ako magpagas, nahirapan din ako eh, pati yung gas station. Dito na lang sa Ayala Alabang. Samahan mo na ako, pasama ako sa'yo. Sa Makate? Hindi, dito lang. Dito lang? Oo, sa Petron. O sige, dito sa may labasan.
Ayan guys, ito nga pala yung kaibigan ko na si Elmer. Ayan. Okay lang na sama ka sa vlog ko, pre. Okay lang. Yun. Ano yun guys, subscriber natin to, kaibigan ko. Mabait to. Ayan, sinundungan niya ako. Pre, salamat sa pagsundo ah. Umalis siya? Pinapasundo ka niya sa akin. Oo nga, nag-chat siya sa akin. Sabi sa akin, sundo ko rin. Galing mo na mag-drive, pre ah. Ayan dito. Malapit yan pala. Dito ako palagi nag-ano, Dito. nag-hazard pag punta ako sa inyo. Yan, pag medyo maaga pa ako, ayan, nag-hazard ako dyan. Di ba may Petron din sa loob? Meron dito. Wala dyan Petron sa loob, dun sa mga... Hindi, doon sa village nyo. Wala. Wala, meron ata eh. Wala dyan. Ayan. Galing na ni pre mag ano, drive oh. Ganda ng sasakyan mo, pre. Grabe. Grabe yung ulan sa ano? Grabe yung ulan sa Makati. Kahit dito sa loob. Dala ko sana yung Defender, kaso lang sabi ko makasiksikan pa. Bakit wala bang gas yung Defender? Meron naman. Kunti. Ano daw eh, pa-gas daw ng turbo diesel. Full tank. 4K. 4,000 daw. Nasa iyo daw? Nasa sa akin eh. Yun oh, galing mo na. Oh. Ayan guys, ito yung kasama ko nung pumunta kami ng San Juan. Nagkuha ng license niya. Ayan si paring Elmer. Yan, nasama rin kita sa vlog ko. Uy. Oo nga no. Punta tayo kay Alan muna. Ha? Pasyal tayo dan. Oh, saglit lang tayo doon. Nandito naman kasi dito. Pwede din. Wala kang gagawin sa office niya? Yun lang naman yung ano, kukunin ko lang yung Defender. Kasi... Ang thumbnail ko. Ito yung ilagay ko sa ano, thumbnail natin sa YouTube. Ano? Tuba ako. Yun. Thumbnail ko to. Ang buhok ko. Magpapaano ko to? Magpapahaba ng buhok. Sinong tao dyan sa inyo, pre? Sila ate. Umalis pala si boss. Saan ba yung palabas? Anong dala niya? Odi. Sabi nga, nag-message ako sa kanya eh. Sabi niya sa akin, sabihan ko raw siya pag nandun na ako sa ano, terminal. Kasi, Bakit? yun nga, susundo daw ako sa'yo. Tapos, yun, sabi niya na ano, pag Dito pasok tayo. Ayan, papasok na kami ng ano. Ayan o. Dire-diretso na to kasi may sticker to eh. Dito pre, at tignan mo, may madaan na tayong Petron dito. Dito? Oo. Wala man ata dito eh. Meron pre sa ano, para lang sa inyo talaga. Saan ba dito? Labas. Ang alam ko may Petron dito sa loob para sa ano, para dito lang sa village. Ang pwede magpagas yung mga homeowner lang dito. Saan dito? Saan ba yung ano nila sino na yung puntahan natin? Kalaalan? Oo. Sa may Batangas S. Ayan, puntahan namin yung kaibigan naming ano din, driver din. Si Alan. Paring Alan, shout out. Manda ka. Sana nandun siya pre, no? Nandun yun. Ayan. Sarap pala maging ano, pasahero. No? Sarap. Patak hindi pala ako naka-seatbelt. Nakaano naman siya. Ayan. Tanghalian? Hindi pa nga eh. Meron pa rin, may humba ko doon, tsaka may sutang ko. Ayan. Sana nandun si Alan, no? Hanggang doon sa Makati, pagsakay ko ng bus, doon, simula doon, nag-vlog na ako. Papunta dito. Oo. Sa loob. Ayan. Abangan mo to pre, yung video na to. Upload. Upload ko to mamaya. Tignan ko yan, mamaya. Oo. Yan, subscriber natin to. Si Elmer. Ano pala to, pinsan ng boss ko. Ito, full tank naman to. Palagi. Oo, pinapalagi ko ito balta kasi paubos na siya. Pag 20 kilometer na to, ipapa-ano ko na siya. Wala kang lakad ngayon. Tulog. Kay Bani na nagsundo. Nag-eskwela mga bata. Hindi, kay Bani. Saan mas Bani? Umuwi si Bani ah. ETC. Umuwi si Bani, di ba?
Yan. Shout out kay Bani. Anong bang buong pangalan niyan? Vanessa? Vanessa. Ano apelyido niyan? Malyari. Malyari? Shout out kay Vanessa Malyari. Ayan, kasamahan din namin din sa sa trabaho. Ang ganda dito pre, mag-drive. Dito kayo. Oo, no? Mag-drive ba kaso bawal eh. Dito. Oo nga, stricto dito. Paibahan ko yun. Ano bang unit ni ni Alan. Alan? Dami din. Hindi ko natin. Hindi naman ang dami siya. Marami siyang dinadrive, no? Isa lang. Ay, isa lang? Yan pala yung yung sinakyan ko kayo na, yung tinatawag na point to point. Oh, point to point yun. P2P. Di ba yung dati yung tinatawag mo dati, may tawag ganun eh. PRC lang, hindi yan, iba din yung PRC, no? Ay, Makati pala yun. Papunta dito. Ano yan? Carpool. Carpool. Electric. Kano naman pamasahe nun? 100. Papunta sa atin. Galing na Basan. 100. Okay na rin, isa lakarin mong layo, no? Ngayon, Abutin. hindi na. Atid sundo na sila. Kasi nandiyan ka na eh. Oo. Hindi ako ang problema. Ha? Nasa akin ko natin. Hindi, atid mo sarili mo. Ano, iwan natin doon yung sasakyan. Eh, dito ako dumadaan, pre. Ayan. Dati kasi doon ako dumadaan. Layo doon. Oo, kaya si Alan din nagturo sa akin dito eh. Si paring Alan. Mabilis yan si Wendy. Ayan. Nung magkasama pa kami. So malapit lang pala yung bahay ni Alan dito sa inyo? Ang dilim, no? Parang alas 6 na eh. Gawa ng may bagyo. Habang nagbablog ako dun sa bus, dami nakatingin. Shout out sa'yo. Sabi nagsasalita ako parang baliw siguro sa isip nila. Hindi nila alam nagbablog pala ako. Minsan kasi nakakahiya din mag-vlog, no, pero kapalan ng muka. Sabi nga ni Jarper Sniper, kapalan ng muka to. Huwag yung intindihin yung nasa palibot mo. Importante yung vlog mo, di ba? Oo. Dito. Ayan guys, pupuntahan namin yung kasamahan naming driver, si paring Alan. Sana nandyan siya, no? Ano ba yung amo niya? Chinese rin eh. Chinese rin, baka bawal din mag-video. Hindi. Basta tsaka nandun si Ate Peggy. Magkasama sila? Ano lang, dalawang Malapit lang sila sa bahay? Magkapit bahay lang sila? Buti dito, muna, no? Alam mo na yung pasikot-sikot dito, no? Ako kasi nung una, nawawala ako eh. Hindi, pag nagtatribe ako dito. Ayun guys, pag may nakalagay dito na full stop talaga eh. Kasi pag mahuli ka ng mga dito, ticket ka 500. Kung may pera ka, okay lang. Walang iya. Kasi pag hindi ka mag full stop, ticket agad eh. Kung matsambahan ka ng mga guard. Ayan. Medyo malayo din pala sa inyo, pre. Oh? Asan yan? Ito yung wala Ate Peli. Ito? Shout out kay Ate Peli. Ito. Ganda ng bahay ni Ate Peli, oh. Ito yung mayalan. Saan? Saan yung kay Alan? Ito kay Alan? Kaso, paano natin siya matawagan? May cellphone ako dito. Ayan guys. Tatawagan namin si Alan. Ako, umalis siya, pre.
Sana online, no? Nandiyan na ba? Palabas mo. Ha? Dito kasi nagtatrabaho yung ano, yung kaibigan ko na driver din. Kasamaan ko dati. Hindi siya online. Nandiyan. Dito eh. Sayang. Wala pala si paring Alan. Sayang pre, hindi tayo magkita pre. Ngayon lang sana ako naka-ano eh. Punta dito eh. Ngayon lang sana ako naka-time eh. Kasi sa sobrang busy. Picture na lang tayo dyan pre. Send mo sa kanya. Yung asawa niya. Ay, umuwi siya? Oo. Oo, sayang. Sayang. Sayang paring Alan. So, next time na lang. Pre. U-turn tayo. Oop. Sige, palusutin mo muna pre. Ayan. Hindi, wala na eh. Ayan o. Pre, shout out. Okay. At least ayan, alam ko na kung saan yun sa kanila. Pero ewan ko matandaan ko pa pabalik. Hindi, ba't lang ng palatas mo lang? Natandaan ko na. Ate Baby. Ayan, kila Ate Pili dito. Ang ganda ng bahay ni Ate Pili, no? Baka naman, Ate Pili. Anong asawa niya? Ha? Tinag na yung asawa niya. Gano? Maliit? 12 na. Maliit pa rin. No? Para sa mga. Dito, umikot lang tayo pala. Pwede pala dumiretso, ha? Bawal doon mag-ano pag... Dumiretso? Ay, hindi. Dito. Pag pumasok ka dito, huwag ka magpapakita na nasa guard. Ganun ba? Kasi kung galing ka doon, dapat papunta ka doon. Pagdiretso ka, huwag ka dito iikot. Kasi kung umikot ka, huli ka nila. Ay, ganun? Stricto talaga dito, no? Paano kung hindi mo alam, huli ka talaga, ticket ka. Ito, simbahan. Hindi, parang chapel yun. Okay. So yun guys, dito na kami sa bahay nila Elmer. Paring Elmer. So hanggang dito na lang yung pagbablog ko ngayong araw na to kasi sobrang haba na. So guys, maraming salamat sa panonood. Baka may gusto kang shoutout pre. Ha? Shout out for family. Oy, Family Dumdum. Dumdum family, shoutout. From Bicol. Taga Bicol kasi tayo. Ayan, so maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi, keep safe and keep on driving.